Okay na eh. Babasok na tayo. Ah, Mag-blend ay. Bakit na? Tayo. Harap mo yan, Kiara. Tayo. okay. Ganyan. Halika niyo. Ganyan kami. Ito ang rice and bilyapanyag eh. Hello. Hello, shoutout po sa mga nanonood. Share may kakamit ang cellphone ko ng gatang Facebook. Pwede na naman natin. Cellphone ko. Hindi ko na may cellphone ko. Hello guys! May mirito tayo ng chicharon at magpapak tayo, magre-repack. Ako na lang ba? Bilis oh, mabilis lang guys. Kanyaman na yan, ano? Kaya ko na yung mag-live busy na yan. Busy pa guys. Busy pa tayo sa negosyo. Kaya hindi pa tayo makapag-live sa Papa Boogie Live. Yan. Dalawang ano yung ginamit ko, kawa, para mas mabilis. Parang alitaw eh, maitim yung mantika pero kakapalit lang yan guys. Bago yung mantika ako ngayon. Everyday pinapalitan yan. Madali lang talagang umitim kasi mainit na mainit po. Dapat kumukulo talaga ng mabuti. Okay na tayo dito. Pwede na ito. Ayan guys oh. Malaman. Mainit pa. Sige kaya, Ber. Ber, pag kaya mo, Ken. Pag video mo. Kasal ko ako na eh. Bibidyo mo mo kayo nini. Magsyang ko pa. Tapos, alam, yung kaya mo. Yan pa yung pakat mo ini. Tapos, pagka magsyang ko ini pa. Mga YouTube, kahit YouTube live. Okay. Ini kaya. Ito na yung pakat mo. Ito na yung kaya mo. Diyan. Ini mo. May ako din ang kaya po natin mag-comment. Yan.
Shoutout sa mga nanonood. Ayan guys, ganito lang mamirito ng chicharon guys. Ayan, ano po sa inyo? O, para matakam kayo guys. Ayos pa. Wala pa. Ano na dahil kaya pagilay? Hindi, basta. O, kita mo na yung video mo. Ito may lipat sa kaya. Lipat ko na kay nanay. Na? Lipat ko na kay nanay. Dapat yung nanay na isanaan niya sa mga. Tayo na maka. Ay, init pa. Bagong luto. Pakita mo, may malaman na chicharon guys. Ayan yung mga may laman. Hindi bula. Ano naman, no? May laman. Bakit may 180? 180 grams. Yan guys. Ang tawag dito sa mga hindi pa naipirito, tawag dyan fillet. Oh, ayun yung siningkot siya namin dun sa mga Yan guys, mainit nga. Mainit lang talaga kasi dalawa yung mga naka-ano natin na sawa. Hello, shoutout kay Raysen Villapanya. Ayan. Kung 15 minutes na, okay na ito. 15 or 20 minutes. Yan, naririnig nyo guys, nagkakaputukan na guys, oh. Naririnig nyo, nagkakaputukan. Pag 15 minutes na okay na. Pati laman. Sabi ko pala.
oh, malaman. Malaman at chicharon. Napakasarap. Wait, kaya naman get. Meron kang ulam ka muna. 9 minutes. Bulus ko na. Hindi po, okay. Sige. Huwag ka magsiyang nakakarga. Wala mo mga kapatid. No? Wala mo mga kapatid. Naman. Mustikan yun guys. Sounds. Na. Ito guys, oh. Ito yung mga hindi pa naipirito, ganyan yung itsura. Lumalabo yung camera. Pag hindi pa siya napirito, ganito yung itsura niya. Mabilis mangitim yung mantika guys, kaya everyday kailangan magpalit kayo ng mantika. Huwag kayo mag-alala guys, yung mantika, maibebenta mo pa siya dun sa mga kumukuha ng maramihan na ginagamit ata sa mga feeds, ganun. Or ginagamit panggawa ng biogas. Kailangan makahanap kayo ng ano nyo, ng seller nyo ng mantika. Buyer. Yan. Nalabog yung camera ko ah. Mag-focus. Ano na ba? Pag monitor na. Kutimid na kayong libutan. Ano? Ay, linilipat ko siya ng ano guys, para mabilis. Paano mo rin itong marupak mo? Kapit ng tutumbang mo. Dapat ka na. Ang guys, ayun na yung mga nai-repack namin. Tapos dito, tinitimbang namin siya ng 180 grams. Isang 100. Kapatid lang ako mga kapatid.
Kami oh, yan luto na. Asa ka kaibigan? Lupa. Boss Balita, 25. Ayan guys. Ayan yung mga naipirito na natin. Yan, hindi lang ano. Ayan guys, oh, malaman na malaman guys. Malaman po. Yan, special chicharon. Ganyan lang kadali. At ayan na nga, maraming salamat po sa mga nanood. At pakisubscribe po ang aking YouTube channel. Don't forget to subscribe. To remember me. Share ko muna pala, hindi ko na-share ah. Pwede naman palang i-share ah. YouTube story. Pwede pala siyang i-share. Hindi ko siya na-share kanina. Okay, sige pakita ko. Sige, hindi naman muna ako mag-ano. Extend ko pa. Pwede mo yung save highlights. Ha? Pwede mo yung save highlights. Flash. YouTube. Share, ayan. Share. Sinyer ko na. Sige, kaya pa. Okay mo naman na makabaya. Hindi, kaya ito. Ito. Pagka natin yan. Nagkaksuwak ko na napon. Lindam na ako mo, yak ko ng sweldo eh. Oh, undang ko ka. Oo, naman. baka ito pumayad ka nga. Oh, Wala na kami dam. hindi kitang gagawang mestra. Sure, sure. Wala, ano? Pagpula sa dara ka ba? Oh, dar. Ayan guys, ito yung mga hindi pa naipirito. Yan, tawag dyan, pilat. Ito na guys. Sa first ano natin, mantika. Papatayin ko na sana yung live guys, pwede pa lang i-share. Hindi ko na-share agad. Yan, first time ko mag-live sa YouTube. Paano mag-fried ng chicharon. Marami yan to guys. Maramihan to. Ang shoutout sa dalawang nanonood. Mag-comment naman kayo para makita ko kung sino kayo. And welcome sa aking live. First time live in First time. Guys, dinig nyo yung ano. Nagkakaputo na guys, oh. Nagkakaputukan na. Huwag lang yung kilikili ang pumutok. Importante, ma'am. Masarap yung chicharon. Malaman. Special chicharon. Hindi madaling magnegosyo ng chicharon guys. Mainit. Pagod. Pero okay lang. Masaya naman.
Mainit nga lang kasi malakas yung apoy natin eh. Kaya yung mga kawa natin, agad umiitim. At yung mantika agad umiitim. Kaya everyday palit na mantika. At ito, pwede na to guys. Ito, pakita mo. Special. Mainit na mainit. Bagong luto. Mainit na mainit, mga lodi. May mga lulubot gamat magtayo. At ayan guys, tinitimbang natin siya ng 180 grams. Focus. Auto-focus eh. Ayan guys, oh. Kini yan eh. Kaya balong end. Pwede may pa-save ka rin. Orin, kini. Oo, may save highlights. Okay, maraming salamat po guys. Yan, ganyan lang kadali. Ayan. Please follow subscribe my YouTube channel at paki-click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Thank you so much. Bye-bye.